Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu, and good morning to all of you. So now I'm going to discuss about the Shia'ism. Shia'ism, another in the pages of Islamic history, was the movement of Shia'ism, which again was the product of socio-political developments. Shia'ism developed into a religious movement long after its origin. So, isa pa sa mga pahina ng kasaysayan ng Islam ay ang paggalaw or pagbuo ng Shia'ism na muling produkto ng mga pag-unlad na sosyo-pampolitika. So, ang Shia'ism ay nabuo sa isang kilusang relihiyoso na matagal nang nagsimula. It is believed to have started just after the death of the Prophet. So, pinaniniwala ang nagsimula lamang ito sa pagkamatay ng propeta. So, the appointment of the caliph was the basic issue to which some people reacted rather sharply. So, ang pagtalaga ng caliph ay ang pangunahing issue na kung saan ang ilang mga tao ay medyo matalim. They thought it was Ali's right, and they had some evident arguments. Equally evident arguments were perhaps presented by the other side. So, akala nila ito ang karapatan ni Ali at mayroon silang ilang maliwanag na pagtatalo or yung baga debate. So, ang pantay na maliwanag na mga argumento ay marahil na ipinapakita ng kabilang panig. Yun siya. The matter was somehow resolved after a long, hectic activity, but it could not convince all, and a nascent group of the friends of Ali, Shi'a, gradually emerged on the political scene. Amek and Fable's voice became strong when Uthman became the third caliph. Just after his rising, the caliph, he started indulging himself into controversies. So, ang bagay na ito ay naayos sa paanuman pagkatapos ng isang mahabang abalang aktibidad. So, ngunit hindi ito makapaniwala sa lahat. At ang isang nagsisimulang pangkat ng mga kaibigan ni Ali, Shi'a, ay unti-unting lumitaw sa eksenang pampulitika. Ang isang maamo at mahinang tinig ay naging malakas ng si Uthman ay naging pangatlong kalip. Pagkatapos nito lamang ng kanyang pagtaas sa caliphate, nagsimula na siyang magpakasawa sa kanyang mga kontrobersya. One of them was the return of Hakam bin Umayyah to Medina, who expelled from the Medina by the Prophet himself in spite of his appeal against the decision of the Prophet. The first two caliphs did not revoke the decision. Uthman not only averted the decision and called him back to Medina, but also married his daughter to his son, Marwan. Isa narito ang pagbabalik ni Hakam bin Umayyah sa Medina na pinatalsik mula mismo sa Medina ng propeta mismo. Hindi lamang iniwasan ni Uthman ang desisyon at tinawag siyang bumalik sa Medina, ngunit pinakasalan din ang kanyang anak sa kanyang anak na si Marwan. Yan yung ganyan talaga yung kumbaga yung belief ng Shia'ism. Parang yung anak mo rin pwede mong silang ipakasal. Ganon siya.
He exiled Abu Dhar, who himself was a renowned companion of the Prophet. Uthman also gave refuge to Abdullah b. Sad b. Abu Sor, whose blood was declared forfeit by the Prophet and appointed him as governor of Egypt. All of these events are important because they reflect Uthman's personal sense of judgment where he did not agree even with the Prophet. This could be a daring step, but in its response there was a great deal of murmur and groaning in the Muslim community. So, pinatapon niya si Abu Dhar na siya ring kilalang kasamang propeta. So, nagbigay din si Uthman ng refuge kay Abdullah bin Nais bin si Abu Sur na ang dugo ay idiniklarang forfeit ng propeta at hinirang siya bilang gobernador ng Egypt. So, ang lahat ng mga kaganapang ito ay mahalagang sapagkat sumasalamin ito ng personal na pakiramdam ng paghatol ni Uthman na kung saan hindi siya sumang-ayon kahit sa propeta. Ito ay maaaring maging isang mapangahas na hakbang, ngunit sa tugon nito ay mayroong isang malaking bulong at daing sa pamayanan ng kabuti or community. Shia'ism, which was in a nascent form till then, became a strong political group and influenced the appointment of next caliph, Ali bin Abu Talib. There were many significant issues which led to a political upheaval, but perhaps most vital of them was the appointment of imam. The lexical meaning of the word is a leader and a scholar. So, ang Shia'ism na nasa isang nagsisimulang anyo noong ay naging isang malakas na pampolitika na pangkat at naimpluwensahan ang pagtatalaga ng susunod na kalip na si Ali bin Abu Talib. Maraming mga makabuluhang issue na humatong sa isang kaguluhan sa politika, ngunit marahil ang pinakamahalaga sa kanila ay ang pagtatalaga ng imam. So, ang leksikal na kahulugan ng salita ay isang pinuno or isang scholar. And the early phase of Islamic history, the word imam referred to the caliph. A note of discord was heard even in the beginning. A larger community of the Muslims thought that imam could be appointed by a committee or shura, either unanimously or by a majority vote, and this referred council was to be found by the Muslims. So, sa maagang yugto ng kasaysayan ng Islam, ang salitang imam ay tumutukoy sa isang kalip, na kung saan ang isang tala ng hindi pagkakasunod ay narinig kahit sa simula. So, ang isang mas malaking pamayanan ng mga Muslim ay nag-aakala na ang imam ay maaring italaga ng isang committee or sa luga Arabia ay shura. Alinman sa pagkakaisa o sa pamamagitan ng isang boto ng karamihan, at ang isinasangguniang konseho na ito ay dapat nakafon ang mga Muslim. The doctrine of imamate, being intricate in itself, involved some other issues which otherwise were not in community with Islam. So, ang doktrina ng imamate na masalimuot sa sarili nito ay nagsasangkot ng ilang iba pang
mga issue na kung hindi man ay hindi naayon sa Islam. One of the communities, Golat, whom Al-Ash'ari has mentioned, believe in the theory of incarnation, which characteristically is Christian in nature. Another issue that followed imamate was Messianism, which meant the return of the imam to correct the follies of the world and to show it the path of righteousness and to establish the rule of God on the earth. So, ang isa sa mga pamayanan na Golat na binanggit ng mga Al-Ash'ari ay naniniwala sa teorya ng pagkakatawang tao na katangian na may likas na Kristiyano. Kumbaga is may mga lahi ding Kristiyano. So, ang isa pang issue na sumusunod sa imamate ay ang Messianismo na nangangahulugang ang pagbabalik ng imam upang itama ang mga kabaliwan ng mundo at upang ipakita dito ang landas na katuwiran at maitaguyod ang pamamahala ng Diyos sa mundo. So, such a belief is found in Judaism, Christianity, and in almost all the sects of the Muslim. It has been supported with various traditions of the prophet where he has made some prediction. So, ang nasasabing paniniwala ay matatagpuan siya Judaism, mga Christianity, at halos sa lahat ng mga sekta ng mga Muslim. So, yun, sinuportahan ito ng iba't ibang mga tradisyon ng propeta na kung saan gumawa siya ng ilang mga hula. In the Islamic history, we know that his doctrine has been used to achieve political aims. People at different times have claimed themselves to be Mahdi, and having aroused the religious passions have achieved politico-religioso important. So, sa kasaysayan ng Islam, alam natin na ang doktrinang ito ay ginamit upang makamit ang mga hangaring pampolitika. Ang mga tao sa magkakaibang oras ay inangkin ang kanilang sarili na sila Mahdi at na pinukaw ang mga hilig sa relihiyon ay makamit ang politiko-religious na kahalagahan. So ito, ang Al-Ash'ari and Shahrastani both have discussed the Shia sect and various group along with their leaders and doctrine. So Al-Ash'ari mainly speak to the three subsect, namely. So ang mga Ash'ari daw, yung mga Ash'ari, ang Shahrastani, pareho nilang diniscuss ang about sa sect of Shia. So, mayroong itong three subsect ng Shia. Una ay ang Golat, extremes. Pangalawa, yung Rafiza or Imamiyya. And the third is Jaidiyya. Shahrastani adds Kaisaniya in the main divisions. Al-Ash'ari does not skip over this sect but includes it into Imamiyya. These sects are further divided into many groups, but we are not concerned with these divisions, for they do not raise any significant doctrinal contention. But these three groups we shall follow. Al-Ash'ari discuss the theosophical issues along with imamate.
So, itong ang Shahrastani ay nagdaragdag ng kaysaniya sa pangunahing mga dibisyon. So ang Al-Ash'ari ay hindi lumagtaw sa sekta na ito, ngunit isinasama ito sa Imamiyya. So ang mga sekta na ito ay higit na nahati sa maraming mga pangkat, ngunit hindi sila nag-alala sa mga pagkakabahaging ito, sapagkat hindi sila nagtataas ng anumang makabuluhang pagtatalo ng doktrina. Ngunit ang tatlong pangkat na ito, susundan ng Al-Ash'ari, ay tatalakayin ang mga isyong teosopiko kasama ang imamate. So Al-Ash'ari also mentioned that the Gulat deny the existence of heaven and hell. It is again difficult to envisage the argument they present to hold their denial, but we can imagine that they deny the common man's position regarding the categorical belief in the heaven and hell, and upheld the metaphorical formulation that it exists in the world itself, being experienced in the form of natural and human bliss and torture. So yun, nabanggit din ni Al-Ash'ari na tinanggihan ng Gulat ang pagkakaroon ng langit at impyerno. So mahirap ulit na isipin ang argumentong ipinakita nila upang hawakan ang kanilang pagtanggi. Ngunit naiisip natin na tinanggihan nila ang mga posisyon ng karaniwang tao patungkol sa kategoryang paniniwala sa langit at impyerno, at itaguyod ang matalinhagang pagbubuo na mayroon ito sa mundo mismo na naranasan sa anyo ng natural at kaligayahan at pagpapahirap ng tao. It is something peculiar that the Gulat believe in Muhammad being the creator of the world. It is Allah who authorized him for creation. They say no school of Muslim philosophy ever proposed any such doctrine. So Al-Ash'ari might have deduced some wrong conclusion for the arguments which have not been reproduced here. So ito ay isang kakaibang bagay na ang mga Gulat ay niniwala kay Muhammad na tagalikha ng mundo. Si Allah ang nagpahintulot sa kanya para sa paglikha, sinabi nila. So walang paaralan ng filosofiya ng Muslim na nagmungkahi ng anumang natural doktrina. So maaring isipin ni Al-Ash'ari ang ilang maling conclusion para sa mga argumento na hindi pa nagawa dito. Imamiyya or Rafiza is the second sect of Shia'ism. Al-Ash'ari speak to some 24 divisions of the sect. Shahrastani describe only 7. So sa Imamiyya o Rafiza ay ang pangalawang sekta ng Shia'ism. So si Al-Ash'ari ay nagsalita tungkol sa 24 na dibisyon ng sektang ito. So naglalarawan lamang si Shahrastani ng 7. Rafida were called so because they denied the caliphate of Abu Bakr and Umar, but according to Shahrastani, being the pupil of Wasil bi Ata, Zaid bin and his followers become Mutazilites, those who rejected Zaid bin Ali because he held view contrary to those of his ancestor on doctrinal matters, as well as on the question of association and the
dissociation became known as the Rafidites. They were a group Fi Kufa. So yun, tinawag si Rafida kaya dahil tinanggihan nila ang caliphate nina Abu Bakar at Omar. So ngunit ayon kay Shahrastani bilang mag-aaral ni Wasil B. si Ata Zaid bin A at ang kanyang mga tagasunod ay naging Mu'tazilis. Yaong mga tumanggi kay Ziyad bin Ali sapagkat siya ay may mga pananaw na salungat sa mga ninuno niya sa mga bagay na doktrinal, pati na rin sa tanong tungkol sa samahan at ang paghihiwalay. Yun ang paghihiwalay. Naging kilala bilang Rafidite. So isa silang pangkat ni Fi Kufa. The Imamiyah are generally attributist and many of them believe in anthropomorphism. Some of them are even corporealists on the basis of their interpretation of anthropomorphism. They are divided in 6 groups. The first 2 are corporealists. So, ang Imamiyah ay sa pangkalahatang mga attributista at marami sa kanila ang naniniwala sa anthropomorphism. Ang ilan sa mga kanila ay mga corporealist pa rin. Batay sa kanilang interpretasyon ng anthropomorphism, nahati sila sa 6 na pangkat. So, ang unang dalawa ay ang corporealist. The first is the Ismahamiyah. They believe in God being a body having all its dimensions. Length, breadth, and depth. His length, breadth, and depth are in a perfectly balanced form. This can be stated just to emphasize his perfection, which runs short in other bodies. It is curious that while explaining it to Abul Hudal, Hisham speaks of God being smaller than a mountain called Abu Kubais, pointed at by Abul Hudayl. Hisham anthropomorphism, however, appears to be more imaginary. He believed in all body characteristics like motion and rest and ascribes them to God. So ang una ay ang Hishamiyah. Naniniwala sila sa Diyos na isang katawan na mayroong lahat ng mga sukat nito, haba, lawak at lalim. Ang kanyang haba, lawak at lalim ay nasa isang perpektong balanseng anyo. Ito ay nakasaad lamang upang bigyan diin ang kanyang pagiging perpekto na tumatakbo maikli sa iba pang mga katawan. So nakakausisa na habang pinapaliwanag ito kay Abul Hudayl, binanggit ni Hisham ang Diyos na mas maliit kaysa isang bundok na tinawag na Abu Kubais na itinuro ni Abul Hudayl. So gayon pa man, ang mga anthropomorphism ni Hisham ay lilitaw na mas haka-haka. So naniniwala siya lahat ng mga katangian ng katawan tulad ng paggalaw at pamamahinga at inilaan ang mga ito sa Diyos. The second group of the Imamiyah believe in the figurative anthropomorphism. God being existent is a body having no form or body characteristics. He is not an atomic
compound or having composite parts, yet he is established on the arch throne without being in the reach of our sense. It seems to be an effort to set up harmony in the anthropomorphic and non-anthropomorphic verses of the Quran. So, ang pangalawang pangkat ng Imami ay niniwala sa matalinhagang anthropomorphism. Ang pagkakaroon ng Diyos ay isang katawan na walang anyo o mga katangian ng katawan. Siya ay hindi isang compound na atomic o pagkakaroon ng mga pinaghalo na bahagi. Ngunit siya ay itinatag sa ars o trono nang hindi naabot ng ating pandama, tila isang pagsisikap na maitaguyod ang pagkakaisa sa mga anthropomorphico at di anthropomorphic na talata ng Quran. The third group believes God to be anthropomorphic for having the form of a man without body. This does not seem to be substantive. The fourth group comprises of the followers of Hisham bin Salim al-Jawalik. They believe God to be in the form of a man having no element of matter. God possesses all the senses and uses them as and when needed, but they are different from those of a man. This refers to God infinitum. So, ang pangatlong pangkat ay naniniwala na ang Diyos ay anthropomorphic para sa pagkakaroon ng anyo ng isang tao na walang katawan. Ito ay tila hindi magiging matibay. Ang sumunod na pangkat ay binubuo ng mga tagasunod ni Hisham bin Salim al-Jawalik. Naniniwala sila ang Diyos ay nasa anyo ng isang tao na walang elemento ng bagay. So taglay ng Diyos ang lahat ng pandama at ginagamit ang mga ito ginagamit ito bilang at kung kinakailangan. Ngunit ang mga ito ay naiiba mula sa mga isang tao. Ito ay tumutukoy sa infinitum ng Diyos. The fifth and the sixth groups deny God being a form or a body. He is beyond the reach of our senses. He is pure light having no form of a man or animal, but he can assume one and may become a person. So, ang panglima at ang pang-anim na pangkat ay tinanggihan ang Diyos na isang font o isang katawan. Hindi siya maabot ng ating mga pandama. Siya ay puro ilaw na walang font ng isang tao o hayop. Ngunit maaari siyang isa at maaring maging isang tao. So the third and the fourth also deny God having material characteristics. He is a body and potentially not in actuality. So, ang pangatlo at ang pang-apat ay tinanggihan din ng Diyos na mayroong material na katangian. Siya ay isang katawan na potential, hindi sa aktwalidad. So, doon lamang po nagtatapos ang aking discussion. Yung topic na ito is, ang karugtong nito is i-continue lang po ni Abdul Naim Makakwa. Shukran and wasalam.